Sabi, baka 5 years, yung butas ng puso ng bata ay maghilom at magbalik sa normal. Nung dumating po ng 5 years po, wala pong pagbabago po sa kanyang butas sa puso. Ay, dali-dali naman po ako may inutusan ko yung isang staff natin. Nagawang kagad ng quarantine letter yan. Makakausap natin via video call si Julius Abunda, ang ama ni Sofia, 6 na taong gulang na nangangailangan sumailalim sa isang heart surgery. Sir Julius, kumusta po ang kalagayan ng inyong anak? Okay naman po ngayon ang anak ko, mama, malusog naman. Nasa ano po sila ngayon, ma'am, Binubatan Albay po sila, ma'am. Doon po sila ngayon naninira. Inalaman po namin to nung mga 6 months pa lang siya, nung nagkasakit siya. Yung paghinga niya, naiibahan kami. Kaya nung time na pina-check up namin, ang sabi naman sa amin ng sa pedya, ipa-check down namin sa pedia cardiologist. Pumunta kami sa pedia cardiologist sa heart center, ay kailangan mag-undergo yung anak ko ng 2D echo. Doon na namin po nalaman na ang anak namin po ay may butas sa puso nung siya ay pinanganak pa lamang. Ano po yung trabaho nyo at bakit po naandyan po kayo sa Manila at eto pong pamilya nyo ay nandito po sa Ginubatan? Bali, sa ngayon po, wala pa akong trabaho at ito nga po, pinagkakano ko po ngayon ng makakuha ng pinansyal at kaya lumabas ako dito sa Maynila, sa Ako Bicol, para makahingi ng tulong sa Ako Bicol. Kumusta po yung pangangailangan po ninyo? Paano nyo po ito nasusurvive ngayon po lalo na meron pong sakit ang isang nyo pong anak? Nakakano naman po kahit papano sa pamamagitan ng nanay ng magulang ni Mrs. po. Sa ngayon po, ano po yung sabi ng doktor patungkol po sa kalagayan ni Sofia? Bali sa una pong doktor niya, hindi naman daw po kailangan mag-undergo ng surgery. Kasi nga po, sabi naman ay gagaling daw. Sabi, baka 5 years, yung butas ng puso ng bata ay maghilom at magbalik sa normal. Nung dumating po ng 5 years po, wala pong pagbabago po sa kanyang butas sa puso. Kaya nagpa-check po kami ulit ng 2D echo at yun nga po, ganun pa rin po. At sabi naman ng pediatrician ng isa na kailangan ng anak namin mag-undergo ng operation. Ang kailangan po namin ngayon ay medical at saka financial assistance kasi di po talaga namin kaya yung medical at saka sa ng hospital. Makakausap po natin sa kabilang linya si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List National Capital Region. Ito pong problema ni Tatay Julius na yung anak niya ay nandito sa Ginubatan. Nakausap niyo na ba ito ng personal, si Tatay Julius? Ay, opo. Ang hinahanap niya yung Ako Bicol, yung ating Congressman Elizalde ko. Tamang-tama, araw ng Lunes, mayroon tayong okasyon dito, People's Day natin ng Ako Bicol, ay taos puso ko namang ini-entertain kagad ang mga taong lumalapit sa atin. Ay, dali-dali naman po ako may inutusan ko yung isang staff natin. Nagawang kagad ng quarantine letter yan para matulungan natin sa heart center. Sa araw na to, ay bibigay ko na sa kanya yung kanyang quarantine letter para maibigay na niya sa heart center para umpisa na yung operasyon ng kanyang anak. Ayun! Kasalukuyan ngayon ito, iaabot ko na po sa kanya yung quarantine letter para makapunta na po siya sa heart center. Ayun! Nagpapasalamat po ako sa barangay captain na si Victor Lapasaran. Siya po ang nag-assist sa akin, nag-refer sa akin kay Kaloy. At si Sir Kaloy naman ang nag-assist sa akin kay Sir Rudy Vizcaya. Sobra po ako nagpapasalamat kay Sir Elizalde ko. Maraming salamat po, sir. Tatay Julius, ingat po kayo dyan at ang kahilingan po namin, kagalingan po ng inyong anak.